الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم القيامة يوم لا ظل إلا ظله: الإمام العادل، وشاب نشأ في عبادة ربه، ورجلان تحابا في الله اجتمع فيه وتفرق عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجل ذكر الله، رجل أعطى صدقة فأخفاها حتى لا يحمل شماله ما يقضي يمينه، ورجل ذكر الله خاليا فقالت عيناه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ayat Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumama din mo ang kapayapaan ng pagpapalan ng Allah. Sinabi niya, pitong buko ng mga alagad ng mga subhanahu wa ta'ala ang masisiluin ng Allah doon sa araw ng paghuhukom, na wala ng masisiluan maliban lang sa silong na ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang una ay ang makatarumang pinuno, ang Imam al-Adil, ang makatarumang pinuno. Ang pinuno na hindi mamumura ko, ang pinuno na makatarumang sa kanyang mga subjects o sa kanyang mga tauhan. Pangalawa, ang isang binata na lumaki siya sa pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mula pa rin maliit siya ay sumasamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Doon na siya lumaki. Pangatlo ay ang dalawang magkaibigan, magkapatid, dalawang magkaibigan ng lalaking Muslim o dalawang babae. Sila ay nagmahalan dahil lamang sa pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. At sila ay natipon dahil sa pananampalataya sa Allah. Sila rin ay nagkahiwalay dahil sa pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pang-apat ay ang isang lalaki na inibita ng babaeng may kagandahan, may kapangyarihan, at may kayamanan. Pero ang sinabi niya, ako'y magtatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, hindi niya gusto ang pangangalo niya. Ang panglima ay ang isang lalaki na ang kanyang puso ay palaging nakaugnay sa masjid, nakakoneksyon sa masjid. Ibig sabihin, palagi niya naalala ang sala, ang dasal, ang tarawih. Pang-anim ay ang isang lalaki na ibinigay niya ang kanyang sadaka. Nagbigay siya ng kawanggawa na inilihim niya hanggang hindi alam ng kanyang kaliwa ang anumang nagastos ng kanyang kanang kamay. Anong ibinigay ng kanyang kanang. So, kanais-nais na inihim ang sarili, inihim ang sadaka. May mga itong pamindun kung paano ipahayag ang sadaka o ang sarili. Pang-anim ay ang isang lalaki na siya ay nag-alaala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang pang-pito, siya ay nag-alaala sa Allah subhanahu wa ta'ala hanggang bubuhat ng kanyang mga mata. So, akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.